Yan, ayos naman yung gabi. Hindi yung isang una namin Jaya. Eron. Ayos, Jaya, ayos. Ayo. Ayo. Ah. Ano? Maglalag ko, ma? Yeah. Talag. Magtutulog ka kay Jaya. Kala mo tayo. 12 lang po. Sleep na, sleep na. Why? It's time to sleep. Tignan ko nga kung merong nanonood dyan. Wait na. Just relax, take it easy. No. What are you doing? Huli! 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 Wow! Hindi pala tayo manakot sa live. Gulat ako. Parang wala namang manonood pag ganyan ang live, di ba? Buti hindi mo naiagis.
Wow! Ano na? Oh, kulit. Matulog ka na. Ano dyan? Hindi po sa... Higa na, higa na. Ito naman. Nakikimarites ka eh. Hating gabi na. Higa na, higa na. Dito ka, oh. Dito si mama. Oh. Higa. Sweet. Sweet. Higa, higa. Oo. Tulog na tayo kulit. Bukas naman tayo mag-walwal sa white. Palubat na yan eh. Yung cellphone na yan. Kulit. Matulog ka na. Kulit. Matulog ka na. Oh, papawisan ka pa niyan. Init-init. Ano na? Ano na yun? Ay, tulog na tayo. Isa dali. Doon na kasi higa. Doon, isa. Ay, ang ulo mo. Ano pa haba tayo? Sakit ko pero. Kaya nga, maghapon ng electric fan. Pero kinabil namin ngayon, nag-aircon yung, pag nauwi yung asawa ko, nag-aircon sila. Ay, nako. Ang laki ng bill ko ngayon tuloy. 2 plus, 2.7. Upo-upo ka dyan. Baba mo yung kumain mo. Baba, baba. Ulit pa naman yung electric fan. Baba, baba. Isod. Yan. Tulog tayo ulit. Good night. Good night, nasa pan. Good night. Good night, nasa pan. Mati pa sa pino. Thursday. Mama, nakita sa quarters pa yan, mama. Hindi, mama. Sabalik. Ano, third pa yan. Sa 101, nasa 10. Number 9, number 5, number 7, number 6, number 3, number 4. Di ba, mama? Yeah.
ako. Malubat na. Tulog na ako, Liz. Okay.